Welcome to Kumusta Ilocante Vlogs. This is now the fourth episode of our sorties, and we are in Lawag City, Ilocos Norte, often called the Gateway of Ilocandia. Ilocos Norte, the premier province of the Philippines and home to President Bongbong Marcos. Today, December 2022, and this is how Lawag City, the capital of Ilocos Norte, looks like. The governor is Governor Matthew Marcos Manuto. Ito ang Kapitolyo. It's under renovation. May bagong extension around the old building. Sa harap ay may malawak na hardin na pwedeng pasyalan, upuan, pahingahan, at paglaruan ng mga bata. But before you continue, please hit the like button, share and subscribe to our channel, Kumusta Ilocante. This is the Lawag City Hall, just a stone's throw away from the Ilocos Norte capital. Halatang panahon pa ng mga Kastila ay tinayo ito. And the mayor is Mayor Michael Marcos Kim. Fronting between the City Hall and the Capitol is the Aurora Park. Makikita rin dito ang Tobacco Monument. Araw-gabi, makikita ang mga namamasyal dito, especially Friday nights, kasi parang pista ang atmosphere. Siyempre kailian, aduman tinagbaliw, adu dagiti nagtalinaed ken kailiyo, nabayag kayon adipin masyar wenno nagawid ditoy. Kadwak ni Chatu, kalagiti buya, akal kaligaguman nyo ang makita. Kas makita nyo, datang pisangot ni provincial capital ni Lawag nga naimula dito puso kang dating puso ni siyudad ni Lawag. Again, syempre dito yung naglipipatan gaya makaglaawan dito subscribers tayo. Dito please share, watch, and like and subscribe sa aming Kumusta Ka Ilocante Vlog. Dati awawagan tayo in the Aurora Park dito'y City Plaza. Dito sana makaambunga at tinaga na talaga kin Aurora Park City Plaza ako. Kung naman tinte man na sitganda dito'y nakapong estudyante iti data center. Yan. Hello. Woo! Nakakakitivisyon na ka dito'y Aurora Park itataubing. This is Kumusta Ka Ilocante Vlog. Hazel May di ano yan? Amuyot? Ano negosyo? HM. HM? Yes. Okay. Ang luto? Yes. You are from? From Batak City. Sarap. So, nagdudumang hili na ito may basbas data center Dilawag. Okay. Happy viewing. Thank you so much sa mga followers and subscribers. Kumusta ka Ilocante? Kasi nagtalingan sa nakalakan. Ay! Nagulan! Eto bukuan. Yan, balon. Eto yun. Aurora Park. Akala ko kanina hindi ganyan ka-unig. Hindi ganyan ka-unig. This is a balloon. At napakita natin dito kabuuan ng Aurora Park na since December, it's
last time, adun po naging may aktibidades iti syudad iti Lawag nga diti pakaangayan na every day until fiesta iti syudad iti Lawag kada ito'y February kasi kapestaan iti syudad iti Lawag. Kas makita tayo ado dagiti dekorasyon itantahayan. Ito yung views natin sa City Hall. Isumet iti balay ni Apo Agdamang ng Mayor Michael Marcos Yun. Ito mga estudyante ng Divine Word College of Lawag College. So, how about it? Ano ta mga ginawa nyo? Hindi ma'am, these are the products of the mga architects po from artists in the world. Oh, I see. So, what's your name? Mishael Apelyido mo? Santos po. So, dagiti Works of Tigiti ko narigat ti architect. kasi yung celebration iti National Architecture Week. Grade 40 pesos. 40 pesos. And kaya madain dawat mi ti LTFRB nga additional kami ti 5 pesos pair. Kasi ito'y panagnato ti gasolina ken Diesel. diesel ma'am. So, additional 2 pesos per minute. Wait ma'am. Depende. Kami nga mabalin nga agar arte lamang ta adda na ituding nga para metro lata. Metro lang. lata. Hang kami nga dito pati arte lang ang kontrata. Nung urayan nyo, dito lugi kayo nun, urayan nyo. Continuous ni metro. Basta ang pataklata. Patak-patak mo. Ada kanya minton nga magkipakpakaasin na manglayong doon ta maawatan namin, di ba nagururay ni Davis kagururay kami nga, bibiyahe kami kuman. From Lawag to Fort Ilocandia, umekad to talaga one way lang. No, anat nagpatakis bayadang. We. Yan no, daka dyan Fort Ilocandia, tapos tawagan dyan taxi, counted, Open- no ko, open ma-open meter. na. Open meter, then no, may nakaalan, then no, ang subli ka tilawag, di dyan no ko, ano, anat tinagpatak ijay bayadang. Sir, kasano di sitwasyon di traffic po sa syudad? Kada ito tamang nga month of December talagang narigat pa tayo. Ilit o anti pagparkingan. Dati siguro nga dati month talaga dito may bakasyon. Kaya naman sa way nga dutlugan. Idutlugan pa. Ilit ti pagparkingan. Kami may device so dati Gundaway nga agparking met. Kung bisbisita, talay kami Gundaway da. Kung na matiliwan nyo ito, sir. Hanap may no de baka dalam bam nga siyempre no si dagdag na ti pagkatangan da. Isa lang. Dito ilang, okay mabalin. Kami ti, well, kami ti chansada. Konsiderasyon. Kita kami pagpakat nilang, ti ano gan mi, nga ipadigit yung ordinansan. Tawag. Siyempre kailyan, aduman ti nagbaliw, adu dagiti nagtalinaed ken kailiyo, no nabayag kayon adipim masyar wenno nagawid ditoy. Kas iti torre ti kampanaryo ti Katedral ni San Guillermo, kas ken ni Lucano, nakidser, na Andor, na Anos, Nayat, natakneng, ken kangrunan na managbuteng, ken ni Apo Dios. Wow! Bukas makita tayo dito yung views dito na nakita tayo dito sinking bell tower ng Lawag City.
Mayak pa na dito. Oh my God, thank you so much, oh Lord. So, ada tayo dito, isang iti St. William Cathedral, tapos tikas takit. Ipakita tayo mer dito yung pagkarkaragan tayo ken Apo Diyos na dumawat di pamakawang ken blessings. And of course, this is St. William Cathedral. Ayan, lahat po sa mga nanonood sa amin at tumatangkilig sa aming vlog, Ilocano Vlog. Ito po yung ating St. William Cathedral ng Lawag City. Walking around the city proper po, ay malapit lang ang Lawag City Commercial Center. At dito makikita mo ang mga pwedeng bilhing souvenirs, pasalubong, at mga iba't ibang produkto ng Ilocos Norte. Come and visit Northern Philippines. Come home to Ilocandia. And please don't forget to subscribe, like, and share our Kumusta Ilocandia vlogs.